Hopefully, this is a good decision, good plan, na sana in accordance to God's plan talaga. Ow! There is a life valley. Tawanan mo pa ako. Hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Feeling is all gone. Feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew, my will is strong with a place to lean. In a moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds. When I return from my skin and bones, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Hindi, ayaw mo palang magising. Feeling is all gone. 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 Pwede pa yung ibang karton dyan, di oh. Naku. Ang taas po ng kikit. Ay. Goods na. Hello everyone! Welcome back to another vlog. Ito na nga po it's official. We are moving. Official na rin, nagkaroon na rin ng email. Kung pag nagre-resign kasi or pag umaalis na yung employee sa hospital, nag-i-email sila na Mia will no longer going to be with us starting blah blah on this date. We wish Mia and her future endeavors, ganon. Official na. This is the start of the move. Dapat talaga kasi mag-U-haul kami. Yun yung unang plan namin ni Mac na mag-U-haul. Kaso, mabibitin talaga kami sa oras. Tapos, yesterday sana yung pag-move namin. Pero galing akong night shift. Tapos, siya din, pagod din siya kasi 2 days na siyang nag-move from his apartment to the new one. Ayun, pagod daw siya. Nung natulog ako, natulog din siya. Tapos sabi namin, sige, after lunch na lang tayo alis. Nagising kami sis, anong oras na? Alas 5 na. Tsaka lang kami nakapag-start na makapag-backlash ng bed ni mama, yung queen size bed namin dati. Nung after na ng dinner namin.
Tapos hanggang anong oras kami na nag-empake, alauna na ata kami nakatulog, and then we woke up, nagising ako ng 5:30 AM. Grabe talaga, no? Pag mom ka na, iba na yung oras. Parang kaya mo na ng ganong ka-short lang yung tulog. Dati kasi guys, talagang anuhin ko yan na yung ko pang bumangon, ganon. Though may mga moments pa rin naman akong ganon. Tsaka, thankful naman kami na nandito si mama, si mother-in-law, ngayong nagmo-move kami. Kasi, at least si Mishi may naghahawak ba sa kanya habang nag-move kami, nag-e-empake, ganyan. At least na-focus lang namin sa move namin, sa empake namin. Kasi si mama na rin yung mag-feed sa kanya, gano'n. So, yun. Yung bahay namin ngayon, guys, ay para pong nabagyo. Dahil sabi ni Mama, kaya mo na yan, magulo na ganyan, huwag mo nang isipin. Kasi alam niya talaga na, ayoko talaga ng magulo. So, sabi niya kagabi na, huwag mo nang isipin. Matulog na tayo, pagod na rin ako, sabi niya. Tapos, ayusin na lang natin pagdating. Kasi, diba guys, every time that we leave the house, gusto ko talaga maayos yung bahay. Kasi gusto ko pagdating ko, hindi ako stress ba na pagdating ko maglilinis pa ako, pagod na nga ako sa biyahe, ganyan. So yun, magulo talaga yung bahay namin ngayon. Kanina, alam nyo ba kung ano lang kumot naming tatlo? Ako, si Max, si Mishi. Yung maliit lang na yung pinangkukumot namin sa sala. Yun lang. Nandun pala sa paanan ni Mac yung isang kumot. Sabi ko, kasya naman pala tayo sa isang kumot. Like, isipin mo yun, parang we think that we need a lot of stuff. We think that we need a lot of things to make us happy. Pero at the end of the day, yun lang. Parang as long as you are in a comfortable bed, may nakakain ka, parang okay na rin pala ang buhay. We don't need a lot of stuff naman sana pala. Pero in contrary to that, we have a lot of stuff. So yun, makikita nyo guys, may mga karga akong mga boxes. Si Mishi and si Mama nandun, nasa truck naman. Nandyan sila sa likod ko. Convoy kami ni Mac ngayon. Sabi niya talaga sa akin, nag-message siya sa akin nung nag-move siya. Maliit yung apartment natin compared dyan sa bahay dyan, sabi niya. Kasi nga townhouse nga talaga yung amin ngayon. Kaya kailangan talaga mag-downsize tayo. Which is good naman for me mentally. Kasi talaga, ayoko talaga ng madaming gamit. Smooth sailing naman ang buhay ngayon. Hopefully lang talaga na in accordance to God's plan itong mga ito, pinag-pray naman namin to na gawin. That's what I realized itong nandito ako sa US. Kung hindi talaga para sa iyo yung isang bagay, hindi talaga peaceful, hindi peaceful ang buhay. Parang gagawa ng paraan ng Panginoon to uproot you from that situation, from that place, para itatanim ka ulit niya sa lugar na talagang kung saan yung plano niya for you. Hopefully this is a good decision, good plan, na sana in accordance to God's plan talaga. Yun talaga pinagpe-pray ko na Lord, thy will be done. Wala silang burger na chicken, puro sausage, biscuit tata. Sige, ito rin niya. Tapos, mag-order na lang ako ng extra na hash browns. Small, medium, o large? Small. Tig-isa kayong small. Tapos... Taka mga tati-share, talikod mo na mabisin ka. Ala, so datihan nga ako agpapa-order. Kasi daw, busy sila pa. Alam na kata-share. Alam ba ka ni Kalbo dahil ta? Makumuso na Welcome to Hardy. Hi, can I get 3 super sausage with 3 small hash browns, and then can I get Dr. Pepper for just 1 Dr. Pepper, diet Dr. Pepper if you have. I can make one of them as a combo meal. Oh yeah, okay, combo meal. Anything else? That's it for now, thank you. Okay, go ahead. Thank you. Ay, napaka-busy talaga dito pag breakfast. Halatado kasi yung mga tao nandi, ba dito? Masyadong nagluluto sa bahay ng breakfast. Tsaka mo, naka 80 plus na ko. Agar-kagarod, 85 na. Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling.
Tawanan mo pa ako. I reach through mysterious seas. My home. I look for the things I don't know. Ganyan ba? Jump to yung pandanggo. Parang mas maganda no, na ipiduglat ka design o rekat ni mama mo't lang tiko eh. Para mas maluwag yung space dito. Anong garat? Try it. Ah? Yeah. So kasha yung king size natin kasi yung kung yung king size natin di hanggang dito feeling ko. I stand alone. Show me where the ending goes. Honestly, I should be the last to know. Aba, nakapaglagay ka na dito ng mga ano ah. I missed it. I push back the serious feeling. The end's unknown. To get back the life I used to know. Hello everyone, I'm going to Walmart kasi may mga kailangan akong bilhin para dito sa bahay. Wala kaming mga punas, wala kaming mga gagamitin na like garlic, onion, ganyan. Grabe naman tong si sir. Ginamit, nagpalit kasi kami ng sasakyan kanina. Nilagyan niya ng vacuum. Dito pa yung vacuum niya. Para natuloy akong ano. Alam niyo yung movie na or yung series sa Netflix na Made. Andyan yung vacuum. May dala-dala akong Dyson. Tapos madami pa palang karga yung likod. Kunin ko na lang yung mga basurahan namin sa Iowa. Maganda yung basurahan ko dun, yung automatic. Tinapon niya lahat. Tinapon ni Mac lahat. Pati yung mga rug sa bathroom. Tinapon niya lahat. Yung mga... Oops. Daming gagawin guys. Pagod na kami ni Mac. Parang okay na kami sa gamit na nandito. Parang ayoko nang kunin yung mga gamit namin sa Iowa. Dami pa namin gamit sa Iowa. Ang pinaka iniisip ko talaga na mahihirapan kaming i-move ay yung king size bed namin. Pero yung mattress kasi namin, yun yung mabigat. At least kasi yung frame, pwedeng baklasin yun at isa-isang itaas. Like for example, parang yung ginawa namin kanina dun sa queen size. Pero yung mattress kasi namin, hindi kasi siya kasing gaan ng memory foam na queen size namin. Ano kasi yung kinuha ko na king size, memory foam siya with coil. Yung may spring din siya. Kasi nga, nakita ko kasi dun sa details ng product is na-isolate kasi yung motion isolation. So, kahit magalaw ka dun sa side mo, hindi masyadong magagalaw dun sa kabilang side. Eh, syempre nga, co-sleeping kami with Mishi. So, para kahit may umalis sa bed, hindi yung lumulubog, hindi yung gumaganyan. Kasi kung minsan, lalo na dun sa memory foam namin ngayon na queen size, pag umupo ka dun sa tabi ni Mishi, bababa na siyang ganon. Ayoko nang bumili ng memory foam na ganon. Kasi nga, para stable lang si Mishi na ganyan. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I will ever figure out where the road goes.
down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Oh my gosh. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know if I'll ever figure out where to go. Okay. Oh my God. Shoot. Problema ngayon to kung paano iaakyat. Ang lakas ng ulan kanina, guys. Buti na lang meron tong gentlewoman ko, charot, na hindi pa bayad. Na sombrero ko dito. Gagamitin ko sana to kanina nung nagbubuhat kami, kaso walang araw. So, buti na lang nandito. Sister, hindi pa ako nakakapag-send sa'yo ng pera as of this moment. Pero, mukhang quits na naman tayo dahil sa plane ticket mo. Sabi ko hindi ako bibili ng high chair. Pero mas maganda yung nakita ko kaysa yung nasa sinabi ni Mac na bibilihin ko. Feeling ko mas magugustuhan naman niya yan kaysa dun sa isa na nakita namin. Eh ayaw naman niya yung gusto ko na nasa Amazon. So yan na lang, tsaka mas mura din. Uwi na tayo guys, grabe. Sobrang haba na siguro ng vlog na ito. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.